So, ngayon ay magiging topic ko ngayon ay reading. So, magbabasa ako. Actually, first time kong magbasa ng libro. So, kailangan ko siyang i-record dahil hindi pa ako nakabasa ng buong libro. So, ang lagi kong ginagawa ay pinipili ko lang yung gusto kong libro na babasahin. So, may nakapagsabi sa akin na thank you for watching. May nakapagsabi sa akin na ang isang strategy daw para matapos mo basahin ang libro ay kailangan mo daw mag-pray ka na bigyan ka ng grace. Yun yung sabi niya si Pastor Danny. So sabi niya, and then para matapos daw ang libro. So ngayon, meron akong assignment na this is my assignment with Dr. Ching. So thank you for watching. So the title of the book that I will read tonight is A Sustainable Search for the Benefit of Ethics as Flow of Virtue in the Naga context. Thank you. So, I will read the first topic. So, Chapter 1, the problem and its introduction. So, one of the most significant developments in ethical theory over the past few decades has been the revival of virtue ethics. This occurred mainly as a response to the perceived inadequacy of the attempt by deontological and consequentialist theories to discover universal rules and principles that can be applied to specific issues to render the correct answer to a moral dilemma. In turn, critics of virtue ethics have argued that its rejection of universal rules of right action renders virtue ethics unable to shed much light on the question of what ought and ought not to be done in specific situations. So, this shortcomings is seen as residing in the very structure of virtue ethics, which is said to concern itself primarily with the character rather than action. Very few attempts have been made to apply virtue ethics to specific moral issues. So, by Rosalind Harthouse's works on abortion, 1987 and 1991, and Philippa Foot's paper on euthanasia, 1977, are among the few exceptions. This, according to Robert Loden, only serves to support the objection that virtue
ethics is particularly weak in the areas of casuistry and applied ethics. In his view, the increasing importance of applied ethics and casuistry in contemporary society is a strike against the move to revive virtue ethics. So, written by Loden, 1984, 229 to 230 page. So, yes. So the main aim of this research is to develop a version of virtue ethics that satisfies certain constraints that applied ethics places upon moral theory. The first of this is the requirement that an ethical theory, if it is to be of any use of applied or practical purposes, must present standards of right and good action. That is, it has to tell us something about what we ought to do and not only about what kind of character traits we ought to acquire. Secondly, the rise of applied ethics has called for theories that incorporate a sensitivity to complexity of moral life, and that are sufficiently flexible to deal with the differences in religious belief, culture, and tradition that we come across when dealing with particular cases. Okay, many writers considered the strength of Aristotelian ethics with its emphasis on practical wisdom as residing in its ability to provide situation specific and local solutions to moral dilemmas. Whereas this requirement is often seen as necessitating a rejection of universal moral rule and principles. Most of ethicists accept that universalized ability is necessary property of any ethical theory. So for example, Robert Heger, 1993, while granting that applied ethics has to analyze and evaluate individual cases, convincingly argues that even the context-related decisions of practical wisdom should be comprehensible and possible to duplicate. That is, they should be supported by reasons. As soon as reasons are to be given for particular decisions, then individual also general points of view underlie them, and these general points of view can be expressed as universal moral rules and principles. If a moral theory is to give any guidance in everyday decision making, it needs to identify certain kinds of actions or practices as right or wrong, given a certain set of circumstances, instead of asserting that a person will be able to make the appropriate decision if he or she possessed the virtue of practical wisdom. So, we are in the last page for and a final requirement is that an
ethical theory has to provide a non-egoistic justification and explanation of universal rules and principles, thus accounting for our intuition that life strategy cannot be characterized as truly moral if its final justification is simply that it furthers the best interest of the agent. This presents a problem for Aristotelians. And so far as there, thank you for watching. Answer to the question, why be moral? So this is the first question, is that one should acquire and practice the virtues if one wants to flourish or live well. Hence, they are unable to account for our obligations towards other people in non-egoistic fashion. So, features of Nagaland. So, this is the... Ano yung... Features of Nagaland. Nagaland, vibrant state located in the extreme northeastern and Ayux TV. Mega loud shout out Ayux TV, and thank you for watching. Ikaw vlog. Maricel Bayer, sino pa yan? Mga kasama ko sa lantay. Thank you for watching. Chappy Plantito. Beautiful life. Sino pa? Okay, so we are in the last paragraph of this chapter number 1. So, Nagaland, a vibrant state located in the extreme northeastern end of India, bounded by Myanmar in the east, Assam in the west, Arunachal Pradesh and a part of Assam in the north, with Manipur in south, now a part of India, was under the control of British government till the India's independence since 1826, except Twensang area from 1826 to 1947, though no written records are available to depict the history of Nagaland. Some documents from the Ahoms of the neighboring state Assam show that when Assam was invaded by Myanmar in 1816, Nagaland was also brought under the control of Myanmar till the invasion of British government. In India's post-independence, the so-called Naga Hills and Twensang district were made to represent a single unit under the Indian administration on the 1st December 1963. Nagaland was finally declared as the separate state, 16th state of India, which constitutes an important part in history of Nagaland. So I think that's all for tonight. So I hope I can finish this book for 1 year because I am not fan of reading books, but now I really need to start reading. So I think that's for tonight topic. So thank you so much, Dr. Chingmei Phonglung, for this amazing gift. This book, your dissertation book. So I hope
book will guide me throughout my studies in I'm sorry. It seems that my voice changed. I need to drink some water. Hello. Wala akong baso. Or kailangan ko na yata magpahinga. Nagbago yung boses ko. Nalamigan yata ako. So, written by Dr. Chingmei Phonglung Abeniho, Doctor of Philosophy and Theology, year 2020-2021. Okay, so anyways, that's for tonight. So, I will just check kung sino ang nandito. Wait lang. Shout out daw. Wala akong viewers. Meron 12 million viewers. Thank you so much for watching. So, ang ginawa ko ngayon na araw is marami. Pumunta ako sa National Bookstore. Bumili ako ng ito na libro. Wala akong magawa. So, I challenge myself to read books this year because I'm not in love reading. Some says you should read books, pero hindi ko siya naging habit. Hindi ko siya habit. So, yun lang naman. So, naisip ko is dahil Oy, Mary Jane yan. Shout out. Mega loud shout out. Yes. Tapos na yung topic ko tonight. Topic ko is Pumnaga. History. Virtue of ethics. Yes. Good evening din sa'yo. Nasa work ka ngayon or break time? Kasi ako, kauwi ko lang galing sa work, mga 9 o'clock. At, naisip ko bumili ng libro. Kasi, kailangan ko i-challenge yung sarili ko na magbasa. Wala talaga akong kahilig-hilig magbasa. Hindi ko alam kung ano ba ang ang mga sikreto ng mga mahilig magbasa. Opo, ma'am, dito lang naman ako sa bahay. Okay. Alam mo, simula naman noon hanggang ngayon, talagang proud ako sa mga nag-work abroad. Kasi sipon mo yun. Malayo ka sa pamilya, kailangan mo mag-sacrifice, diba? So ngayon, naiintindihan ko na siya. Dahil kahit na dito ka sa Pilipinas, malayo din naman ako, diba? So, naiintindihan ko na ang sitwasyon mo, ma'am. Para ma-enjoy, kailangan mo maging busy sa work. Tapos, kailangan mo maglaan ka ng goal para sa
sarili mo. Kasi, napansin ko for the past few years na nag-work ako or sa sarili ko, kailangan mong, maraming nagtuturo sa akin na kailangan mong unahin yung sarili mo. Yun lagi nilang sinasabi. Kasi minsan, nakalimutan mo na yung sarili mo. So, ngayong gabi, naisipan ko na why not i-challenge yung sarili ko na magbasa ng books. So, mahirap, diba? Pero, subukan. Kasi, sabi ni Pastor Danny, kung gusto mo maging victorious, kahit na hindi mo siya matapos agad, kung nasimulan mo siya, kailangan mo siyang tapusin. Kasi, pag nagsimula ka, tapos nag-stop ka, at hindi mo siya at nagsimula ka na naman ng ibang mga gusto mo, tapos hindi mo siya tinapos, then, nag-fail ka. Dahil hindi mo siya natapos, diba? So, nag-fail ka doon sa gusto mo. So, sabi niya, kahit na mahirap, balikan mo at matapos mo rin siya. So, yun yung sabi niya. So, ayun, pumili ako ng 2 klaseng libro. So, pili ko yung isa. At ito, simple reading materials. Meron akong babasahin dito. Kasi parang na-miss kong magbasa ng yung mga simple mga story. Ashley Lucas, FYI, for your information. Ashley? Hello! Thank you for watching. So, meron akong nagustuhan dito na ibalik-balik ko lang yung sana ba yun? Nabasa ko kanina yun lang. Hanapin ko dito sa table of contents. Wala. Number 82. Lapag po ng link. Sino ba yung nandyan? Ashley. Baka may video ka dyan na gusto mong ipapanood. So, page 82. Name the things. Ay, no. This is not. Okay. Number 80 pala, sorry. So, ang sabi dito, take a break. Enjoy reading the following poem with a teacher. So, itong poem na to is naalala ko grade 3 ako. So, nakita ko siya sa National Bookstore. So, nag-try akong binili ko siya. Ha? Ano yun? Sino yan? Anong gagawin ko dyan? Remove. And then, remove. Paano mo ma-remove? Black. Ayun. Thank you. Tanggalin mo yan kasi bastos na site yung
pinopromote. Okay. So, basta okay na. Yes, okay na. So, basahin ko ang itong thank you, Ayox TV. Okay na. Bigla na lang, no? Hindi ko alam eh. So, the title of the poem is All Things Bright and Beautiful. O, sino nakaalala niyan? Alam niyo yan. Kay Ma'am Lucente. Yes. Siya po ang nagturo sa akin ng itong poem na to. Okay, babasahin ko lang. All things bright and beautiful. All creatures great and small. All things wise and wonderful. The Lord God made them all. Each little flower that opens, each little bird that sings, He made their glowing colors. He made their tiny wings. The rich man in his castle, the poor man at his gate, God made them, high or lowly, and ordered their state. The purple-headed mountain, the river running by, the sunset and the morning, that brightens up the sky. Naalala ko my feelings pa. The cold wind in the winter, the pleasant summer sun, the ripe fruits in the garden, He made them everyone. The tall trees in the greenwood. Hello, here Nami. Hello! Ayan, nandito pa ba si Ma'am Jane Yang? I hope nanonood ka, Ma'am Jane. Gusto ko lang kayong pasayahin. Mga alaala sa mga nakaraan sa pag-aaral. The tall trees in the greenwood, the meadows where we play, the rushes by the water. Opo, ma'am, dito lang ako. Thank you. We gather every day. He gave us eyes to see them, and lips that we might tell how great is God Almighty, who has made all things well. O, diba? Naalala? Sinong nakaalala nito? Hello po! Watching from Libagon, Southern Leyte. Oh, kumusta sa Libagon? Reynaldo Fernan. Sa Luok na. Kuya, kapit to sa Bagyong Odette. Grabe. Pero, ang importante, safe ang atong pamilya. So, thumbs up na po, ma'am. Redentor Aquino Official. So, kung kinsay na i-link na maglapag, palapag na lang para suklian, di ba? Yes. So, magbalik tayo sa topic natin. Kumusta sa Libagon? Kumusta sa ato? Pa-shout out sa mga taga-Anhawan, Southern Leyte. Joseph Fernan Official. Oh, sa mga taga-Anhawan. Shout out daw. Shout out gikan kang Joseph Fernan Official. Huwating, maghulat lang mo sa ayuda sa atong
admin. Nang lupad pod mga atop ma'am. Ayaw lang ko tawagin ma'am. Wala na yung ma'am dire. Nang lupad ang atop. Ag among balay, wala ni lupad. Nahanaw. Nahanaw ang among balay. Ay, ang kakusog sa bawod. Dool sa lapjahan. Nalapja. Pero ang importante safe. Magkape ka muna po para di antukin. Christoph. Wow! Ang sweet naman talaga. Yes. May coffee ba dyan? Delivery? So, ang sa ato karon, wala na tayo mahimo tungod kay nahitabo na. Christoph, maglapag kayo ng link para mapin ko. Magpalitan kayo. Or kung sino lang may gusto. Ma'am Mary Jane, okay ka ra diha? Nagunsa makaron? Mag 1 hour, 30 minutes na lang, kapit na. So, okay, additional, okay ra ma'am, lingkod-lingkod sa alaga. Unsa man imong alaga, sorry, Lucky or Baji? Lucky or Baji? Naantok no? Si Christoph patagan kong kape Wala tuloy. Hindi katugon na. Oh. So, I will read a story for your alaga. Okay. This is Cinderella. Cinderella had 2 older sisters who were very unkind to her. They made her cook and clean all day long. "There is going to be a party," said the messenger. "I wish I could go," said Cinderella. "You shall go to the party," said Cinderella's fairy godmother. A wave of my wand, "Look, a pumpkin coach, horses, and beautiful dress for you." "Who is that pretty girl?" asked the guests. When they saw Cinderella, the prince met her too. At midnight, Cinderella ran away, leaving her slipper behind. "Whoever can wear the slipper will be my bride," said the prince. The slipper fitted Cinderella, and she and the prince were married. So, that is the story of Cinderella. Ang bilis lang. Ito ay shortcut to. Shortcut lang to Hindi siya talaga yung shortcut lang siya. Take a break. Oh, daming poem dito So, Baji, 2 kalaki. Okay. I will read one poem. Trains by James S. Tippett. Over the mountains, over the plains,
over the rivers. Here come the trains, carrying passengers, carrying mail, bringing their precious loads in without fail. Thousands of freight cars all rushing on, through day and darkness, through dusk and dawn, over the mountains, over the plains, over the rivers. Here comes the trains. Alam mo, yung poems kasi dati, favorite ko yun eh. Kumbaga, pag may mga event sa school, sumasali ako sa ganun. Pero, with feelings kasi yun. Ngayon, wala na. Wala na sa ano ko. Hindi na ako masyadong active sa ganun para sa mga bata. Diba? Pwede mo silang basahan ng mga ganito. Plano ko, mag-live para sa watch hour. Kasi bumaba yung watch hour ko ng almost 2,000. So, bumaba siya. So, kailangan ko mag-live. Then, yung ratings ko din ay medyo bumaba din siya. Pero, tawag nito? Yung, what do you call this one? Kalimutan ko na. Kalimut ko da. Yung revenue, kahit na hindi ka masyadong nag-post at saka kung may manonood sa'yo, tumataas siya. So, walang problema. Yun naman ang mahalaga. As long as makapag-post ka minsan like once a week, ganon, isang beses, ganon. So, walang problema. Nagtaka nga ako tumataas siya. Meron silang drill. Read the words from left to right. Observe the proper pronunciation. Teacher will guide you. Me, we, see, be, tree. Say, way, ray, gay, bay. Big, pat, pale, put, pot. Pot. Hirap ito Drill. Go, get, gas, girl, game. Hand, heel, home, have, has. Cup, cap, cup, come, can. Hirap din Hirapan yung dila ko. Sun, sit, sock, set. MLSO, Jane Mate Yang from Ayox TV. Anong balita? For 1 year, kumusta ang Christmas ninyo? Dahil wala kaming Christmas. Kumusta ang New Year ninyo? Dahil wala din kaming New Year, pero sa Abril pa kasi yung New Year namin. Tsaka wala kaming Christmas. Walang update sa sa YouTube mo, Sir Ayox, about Christmas. Kumusta na si Ma'am Kat? Hindi ko na siya napapansin na mag-upload. Nag-upload ba siya? MLSO Mate Ayox TV. Nag-upload ba siya? Si Ma'am Kat? Okay. So, si Ate Ikay nag-live kagabi. Masaya, ma'am, sa Xmas na malungkot. Oo nga, ang mahalaga, healthy, okay ang family, di ba? Kasi, ang mahalaga ngayon yung kalusugan talaga. Lalo na pandemic.
Dito, bawal nang lumabas. Ay, no, bawal nang pumasok sa mall ang mga walang vaccination card. So, yun lang. So, set, fan for father, farmer for, will, wonder, water, well, wall, jam, jet, jug, jar, just. Parang walang pagkaiba, no? Hindi ako marunong magbasa. Rock, muck, back, tack, lack. Sip, peep, leap, nip, rip. Galing. Mga drill nila eh. Over, river, mover, take care, make her. Singing, dancing, working, eating, drinking. Aba. Plate, plane, plum, plus, place. Box, fax, mix, 60. Heel, horn, hat, hair, hop, nail, not, never, nose, near. Not? Yeah. Better. Alam mo, naalala ako dito sa, ano na to eh, sa word na better. Ma-share ko lang. Kasi, di ba, galing sa probinsya and then, nag-aaral sa city, like, and then, sa classroom, sabi, ano yun eh, yung meron kayong ang tawag nito? Ano yung tawag ko? Kasi ganun din po dito ma'am, tumaas naman, baka mag-lockdown. Kaya nga eh, feeling ko mag-lockdown ulit. Kasi level 3, alert level 3. So, okay lang. Pakatatag lang. So, naalala ko yung word better. Balik-balik tayo. Itong word na better na to is, meron akong alala dito eh. Sa English subject namin. Sa laboratory. Yung speech yun. Naalala ko na speech room. Tapos, meron kayong parang headset. And then, meron kayong mic. Then yung professor nandun sa harap. Tapos naka-separate kayo na parang meron kayong desk. Pero ano siya, yung clear. Nakikita mo yung classmates mo. Pero hindi nyo sila maririnig. Kasi nga speech lab. Yun, naalala ko na. Ngayon, syempre, galing prom D. Alam mo na, prom D. Tapos, ano na, yung turn ko na magbasa. Tapos sabi ko, nail, not, never, nose, near. Sabi ko, bitter, sweater, gutter. Sabi naman ng teacher. Matanda yan siya eh. Yung teacher na yun, naalala ko, si Ma'am Heronimo. Ay, Ma'am Heronimo? Heronimo ba? Ay, no. Ma'am Luz Viminda. Oo, teacher siya sa English lab, speech lab. Pag break time, nagpapahilot siya sa ulo, ganyan. Gusto niya bubunutin gusto niya ganun. Kasi may daw siya, may tawag nito. Meron daw siyang migraine, sabi niya. So, yun, sa speech lab namin. Sabi, yun nga, nagbasa ako. Tapos, yung word doon sa textbook is B-I-T-T-E-R. So, ang pagbasa nun is bitter. Dapat bitter. Ang pagbasa ko naman is better. Siyempre, alam mo na, from D. Sabi.
tawanan lahat ng classmate kasi mga Tagalog yung mga classmate. Yung mga Bisaya naman, tahimik. Siyempre. Tapos tawanan sila ng tawanan. Tapos, yung classmate ko, isa, masugid kong classmate, inano niya ako, siniko niya ako sa pero hindi ginano lang niya ako kasi mayroong harang, di ba? Tapos sabi, yung I mo, tsaka E, ayusin mo. Sabi niya gano'n. Tapos, ayusin ko ba? Sabi ko, bitter. Ay, sabi ko, sabi ko, better. Sabi, slowly. Sabi ni ma'am, better. Tapos, tawanan na lahat. Grabe. Sabi ni ma'am, stop laughing. Sabi niya, sabi niya, ano daw nakakatawa. Ginagalitan niya yung classmates ko. Yung pala si ma'am, Bisaya. Yun si ma'am. Kung I know na, what I mean is, sa Visayas, nasa Visayas siya. So, naintindihan niya na, ano si ma'am yung open-minded. So, naintindihan niya yung situation or yung tradition or ano ba, yung pronunciation ng mga ano. So, sabi niya, you know what? Sa lugar nila, okay lang yun, tanggap, dahil yun talaga yun. Pero dahil nandito siya sa city, kailangan niyang i-adapt, mag-adapt daw. So, sabi ko, okay, again. So, siguro hanggang 5 beses kong pronounce tong letra na to, word na to. Tapos, at last, nakuha ko rin ang correct pronunciation, di ba? Sabi ko, bitter. Kaya, hindi ko makalimutan yung word na yan. Tsaka yung classmate ko na talagang supportive. Sabi niya, mali yan. Sabi niya gano'n. Sabi ko, anong mali? Mali ito. Mayabang yun. Mali. Walang mali doon. Tawang-tawa siya eh. Clap. Natawa ka ako, hindi. Napilitan. Ayun. Pumalakpak. Tapos, ayan, yun yung isa. So, maghanap pa ako ng isang word ha. Wala dito. Yung dito about, accounting. So, sa accounting naman, meron din akong word na naalala. Ang word na yun is credit, debit, ganon. Tapos, syempre, galing probinsya. Relate din ako. Yes, tapos, alam mo na, pag galing probinsya, di ba, talagang proud ka. Kasi syempre, scholar ka eh. Nabuli ako dahil sa Bisaya ako. Kaya nga, yun nga yung mga ano. Pero, alam mo, bilib din ako eh. Kasi, si ma'am namin, yun, si Ma'am Luz Biminda, hindi talaga siya tumawa. Nagalitan niya yung classmate ko eh. Sabi niya, silence! Sabi niya. Tapos naka-mic siya na lang. Kasi naman, inon niya yung di ba, naka-on yung mic, yung pangkalahatan. So, narinig ng mga classmates. So, ang lakas ng boses ko, di ba? Akala ko si ma'am lang nakarinig. Yung pala, buong classmates marinig, di ba? Kasi nga, speech lang. Tapos, tapos na tayo doon. So, pangalawang word is, ano bang pangalawang word? Ano ba yung word na naalala mo na pwedeng ma-relate? Sa akin, ang pangalawang word na nagustuhan, hindi ko makalimutan, is the term debit and credit. So, nasa kami, sa accounting 1. So, pasok na kami sa classroom. Tapos yung friend ko, siya, umbrella. Umbrella. Yun, di ba?
okay lang yan. So, sa'yo sa umbrella, sa akin dalawa. Actually, 3 words ang hindi ko makalimutan. So, ang pangalawang word is, credit. Credit tsaka debit. So, si Ma'am Hieronimo is pinaka-stricta. Yeah? Naisip mo yan? Pinaka-stricta na professor. Okay? So, walang basta-bastang walang basta-bastang gagawa ng mga katatawanan. Dahil, talagang terror. So, pag pumasok yan, nakasimangot. Pasok siya. Tapos yung mata na ganun. Tapos, who is absent today? Sabi yung ganun. Tapos, submit 1/4 sheet of paper for your attendance. Ganyan. Tapos, siyempre, submit. Okay. Open your book and page, blah, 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 blah. Bukas. Siyempre, bago lang ako sa Manila. Malay ko ba, yung mga buli-buli ganyan, hindi ko alam. So, bukas na ako ng libro. Tapos, nakinig ako kasi, siyempre, proud tayo eh. Yes. Pagsabi, number 5. Walang nag-hands up. Hands up ako. Ma'am. Yes. Okay. Can you please read the question? And then after, write the solution on the board. Tayo na ako, tayo. Tayo talaga ako. Proud eh. Sabi ko. The debit and credit. Ang lakas ng boses. Yung classmate ko, nakaganon lang siya. Tapos namula-mula na yung bisngi niya. Maalala ko yung itsura niya. Tuloy-tuloy pa rin magbasa. Excuse me? Sabi ni Ma'am Hieronimo. Excuse me? Can you please read it again? Sabi niya, kasi stricta nga siya eh. The debit and credit. Ang lakas ng boses eh. Tapos, gumanon-ganon na yung niya. Kasi, stricta nga siya eh. Paano siya tatawan, di ba? Kumbaga, challenge sa buhay. Napaka-challenge sa buhay yung nangyari sa buhay. Pardon? Can you please repeat that? Ilang beses niya ako pinapaulit. Yung classmate ko na inis na sa akin kasi nahiya siya. Siyempre, kaibigan kami. Sabi na naman niya sa akin sa ilalim ng table. Ginaganon niya ako sa paa. Sabi niya gano'n. Ano ka ba naman? Yung imo talaga, tsaka ay, di ba tinuruan na kita? Sabi niya gano'n. Ha? Mali ba? Oo, lahat ng klase tumatawa na sa'yo. Ayusin mo. Sabi niya gano'n. Okay. Sabi ko naman. Tama po ba, ma'am? That debit and credit and ganyan. Ay, natama ko rin. Pero hindi ako kinorek ni ma'am. Hindi ako kinorek. Hindi man lang niya sinabi na mali ako, pero namumula na yung mukha niya. Kasi nga, bawal ang bully, di ba? Namumula na talaga yung mukha niya. Maputi siya namumula. Tapos, gumaganon-ganon. Tapos, gumaganon siya. Okay, thank you. Sabi yung ganon. Tapos umupo na ako. Tapos yung classmate ko, ano ka ba naman? Pinapahiya mo ko. Mamaya mag-usap tayo sa library, ha? Sabi yung ganon. Tahimik yun. Hindi nagsasalita. Ayaw din mag-hands up ng kamay kasi mahihain. Ako talagang, mama. Akala mo na, mga pilingira din. Akala mo magaling. Tapos, punta na kami sa library. Ayan, tinuruan niya ako. Sabi niya, pag nagbasa ka ha, huwag masyadong maarte. Masyadong maarte, mali naman. over.
ko gusto yung mga pagbabasa mo. Basa ka! Alam mo, tinuruan niya ako magbasa. Oo. Like, pronunciation. Doon lang naman ako lagi nagkamali sa I tsaka I. Yun talaga. Naamin ko yun. Pero, alam mo, ilang years kami nagsama. 3 years. Tapos, nag-accountancy kami. Tapos, nag-pharmacy kami. Ano na siya? Board passer na siya. So, licensed pharmacist na siya. Tapos, ako hindi. Galing kami sa accountancy, tapos nag-pharmacy kami. Siya, nagtuloy-tuloy, ako hindi. Nag-education ako. Tapos ito, pang last. Siyempre, bago lang ako sa Manila. Tapos sabi ko sa pinsan ko. Ay, sabi ng, auntie ko, sige. Ikaw mag-tutor sa pinsan mo kasi, alam mo na, scholar ka, diba? Matalino. Sabi, matalino daw ako. Sige. Proud, syempre, sinabi, matalino daw. Sige. Hindi naman ako magaling doon sa part na yun. Pero, syempre, pampalubag-lubag lang siguro yun. Dahil wala na siyang time. Kas. Sabi niya gano'n. Paano ba itong assignment ko? Sabi, ha? Yan? Madali lang yan. Akin na. Dali. Okay. Basahin mo ito. Basahin mo ito per sentence, Kas. Ano ba yan? Simple. Okay. Ganito. The baby is crying. Ewan ko lang talaga. Hindi ko alam kung mali pa lang yung sinabi ko. Kung saan ang mali doon. Walang mali, di ba? The baby is crying. Sabi niyo. Kasi ano siya grade 7 yata siya, no? Sabi niya, Kas, meron lang akong tanong. Sabi, anong tanong mo? Diba? The baby is crying. Anong tanong mo dun? Diba tama naman? Kasi, nalilito. Nalilito ako kasi, umiiyak na ba ngayon ang baby? Sabi niya gano'n. Umiiyak na ba ngayon ang baby? Sabi ko, bakit? Hindi ba? Di ba pag naguguto, umiiyak, tapos pag may may sakit, umiiyak? Hindi kasi alam ko, baby yun hindi baby. Nakakatawa. Siguro ako nang tumatawa. Say hi. Yung mga nakaka-relate dyan. Nagtatawanan niyo ako pero hindi naman kayo nagkukuman. Diba? Tapos, ang pangatlo, hey! Ate, Mergin yang ma'am. Hi! Tumatawa si mo. Ayun, tumawa pala. Akala ko hindi kayo tumawa. Ayun. Tapos, ang last, kasi nga, ang topic ko ngayon is reading books. So, nirelay ko lang yung mga naalala ko kasi biglang naalala ko. So, yung last is hello! Yes. Narinig mo yung kwento ko? At the end of this video, kailangan yung i-share yung opinion nyo. Base sa kung nakakatawa ba siya, unting nakakatawa, mas nakakatawa, at saan doon ang bet nyo na kwento. So, comment down below. Tapos, type the word na nakakatawa. Ayan. So, dami.
Tapos, next, last. Last lang ba to? Yun lang naalala ko eh. Medyo naalala ko. Last is, hindi, marami pa. So, syempre, bagong salta. Yan, 1 hour na ako. Thank you so much for watching. 12 million viewers and 16 thumbs up. Ayan. So, tapusin ko lang yung topic natin about reading. So, the words. So, ito, 2 words na lang. Last na lang to, okay? Stay put na lang kayo dyan. Isang word is buti naman at napangiti kita. ang last 2 words is okay. Kaldero tsaka kaldero. Yun na pala yung last, and then meron akong additional last isang kwento na nakakatawa talaga to. So, sabi ko, Gas. Sabi niya, bakit? Huhugasan ko na ba tong kaldero? Sabi niya, huhugasan ko na ba tong kaldero? Ha? Anong kaldero? Anong kaldero? Itong kaldero! Ha? May kaldero ba? Saan? Wala akong nakikita ang kaldero. Kaldero? Wala! Sabi nga, ano bang nangyari sa'yo? Anong wala? Ito! Kaldero! Sabi nga, oh my gulay. Naalala ko lang siya. Tapos, ito. Walang kaldero nga. Wala. Pwede bang, sabi niya, pwede bang sabihin mo nga ulit, ayusin mo ng dahan-dahan para maintindihan ko. Kaldero. Kaldero. Sabi niya, hay nako, hindi naman kaldero yan eh. Ano pala ang tawag nito? Kaldero yan, kaldero. Parehas lang din yun. Kaldero, parehas lang din yun. Hay nako, hugasan ko na to. Hugasan mo na yan. O, diba? Wala siyang magawa dahil talagang parehas lang yun. Pinakaiba doon. Diba? Dapat ganun dapat yung mga birada mo. Kasi, ganun ba? Nahiya ka na. Wala ka na. Diba? Talo ka. So, ang last, hindi talaga siya word. Pero, nakakatawa siya kasi, syempre, sa galing sa probinsya. Tapos, nagtinda sa, cafeteria, yung mga ganun. Tapos, may bumili. Sabi, pabili. Ano po yun? Siyempre, mahihain ka pa kasi, bago mo lang sa Manila. Ano po sa inyo? Pabili po ako ng, pabili po ako ng soft drinks. Sabi niya. Anong soft drinks? Gusto mo ba? Sparkle? Pepsi? At, RC? May RC na ba yun? Sa mga ganon. Tapos yung pinsan ko, alam mo na. Sino to? FYI. Meron na naman. Tanggalin ko lang. So, sorry. So, sabi, Pepsi, Sparkle, pabiling Sparkle. Yung maginaw o yung hindi? Sabi ko ganun. Yung maginaw o hindi? Sabi nung bumili. Miss. Yung malamig. Tawanan lang sa loob. Hindi. Kailangan natin yung jacket. Nilalamig yung Sparkle. Ayan, that's the end of the story for tonight. So, thank you so much for watching. Kaya,
My challenge for this year 2022, kailangan may matapos akong basahin na libro. Kasi ang hilig ko lang ay magbasa, tapos skip. Yung gusto ko lang, kung sino lang gusto ko. Skip. Ngayon, kailangan kong maging victory. Sabi daw, pag natapos mo daw ng isang libro, isang victory mo daw yun. Meron ka na daw isang panalo. Manalo man lang ako, di ba? Magbasa-basa lang. So, kahit hindi mo daw maintindihan, basahin mo lang siya, tuloy. Para matapos mo. Kasi pag nawalan ka na ng gana, magbasa, and then hindi mo na tinutuloy, di ba? Dahil wala lang ang gana, syempre. Di ba? Inubutuloy ako. So, thank you so much for watching. 1 o'clock in the morning, early in the morning. No, not early. Dawn, madaling araw na dito. So, Ma'am Jane, salamat. Hope napasaya ko kayo ngayong gabi sa panonood niyo sa akin. Sir Ayox, huwag kang mag-alala. Naranasan ko rin yun. Pero, ganun pa man. Wise pa yan, ma'am. Ganun pa man. Dapat fight. Diba? Bakit ang dami? Ba't inuubo ako? Ubo ba yun o nasamid? Samid yata. Ang dami ko namang friends. Okay. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe para doon sa mga bago, para mas updated kayo sa mga videos ko. Alam mo, pag nagpa-practice ako ganyan, natatawa ako eh. Kumbaga, paano ba? Please don't forget to like, share, and subscribe! Ayan. Tapos may ubo sa dulo. Sabi. So, Ma'am Jane, magpapaalam na ako sa'yo. I-regards mo ako sa mga alaga mo dyan. Kay Sir Ayox, thank you. So, idadagdag ko ang word na umbrella. So, para hindi medyo madagdagan yung vocabulary ko, diba? Vocabulary doon. So, yan. So, please pa-comment sa baba kung anong word, anong salita na hindi nyo makalimutan. At dahil sa word na yan ay naging mitsa siya ng nagbigay siya ng inspirasyon na kailangan mo magpursige na matutunan yung isang bagay. Dahil kung hindi ka nakaranas ng pagkakamali, hindi mo alam paano i-correct ang sarili mo. Kumbaga, yun nga sinabi nila na mas maganda daw ang experience or ano ba? Paano bang term na? Kumbaga, minsan kailangan din magkamali para matuto. Pero kung hindi na natin kailangan magkamali at matuto ka na, mas maganda, di ba? Kumbaga, mas maganda. Pero kung nagkamali ka, kailangan mo pag-aralan at maiwasan ng paulit-ulit na pagkakamali. Wow! I think that a pulot of today. So, yan. Pa-comment na lang sa word na nagustuhan nyo at hindi nyo makalimutan. Goodbye! Thank you for watching, Sir Ayox.
Ate Ikay, Kath Manatad, Chappy, Maricel Bayer, Hilario Belen, Sherwin Tabs, and sino pa? Sino pa ba makasama? Yung mga masugid. Ikay Vlog, oo. Ayun. Paulit-ulit na lang ako. Bye! Bye! Thank you, thank you, thank you.